Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan nat kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, pagkasalitan ni Arnel nga napuluan ti waiter ken ti shoeshine boy. Sagudayan nga ti surat, Dear Manong Nemi. Saan nga mapupuutan ti panaglabas ti panawen kunatayo? Nagsipud ta, digiti talong anak mi iti asawak nga ni Olive, Manong Nemi kat nagkaasawa da aminen. Si Mina dan, adar kabukbukodan nga balay, adan bukod da nga pamilya. Di pagbindasan na Manong Nemi babaen kaniyak, tasyak lang trabaho. Ti asawak Manong Nemi nga ni Olive, kadada, jakla kayat ng bisyo na. Amo na tagsugal, makimadyong, mapampay ti kasino. Hindi ba ilangan anawaan Manong Nemi di kiti anak ko, ti asawak, iti nakasta ng bisyo na. Ori siya, hindi pa ilan. At adak ka lang ang kastos. Nalaingag shopping, ang kanayon nga mangisibro. Yan, pasosyal. Feeling rich. Ang damit kiti mabalin mi, Manong Nemi, makunang nasa liwan-wan kami. Kapot siyempre na nga to, ti posisyon ko, iti pagtrabaho ak kumpanya. Yan kasama ten, nga, DJ, awamat ti madi nga bisyok. Baliktad nga rot Manong. Ti asawak, iti adan ti bisyo. Amunot uminom. Pasosyal nga rot. Agsugal. Sus, dati gastadura. Adala nga rot din, bag na, gumatang tumanin ti sabali nga bag. Parang ganun. Yung mananusak ka, tanang nga rot. Kaya tayo ay tekso na. At napay mading ugali na. Naungat, napungtot, naimot. Kitang kadlaing nga yan. Yung gabuti patpateg ko, ala kita, inananusa. Kaya di may isang aldaw, Manong Nemi, ni pagagangayan kada kami, no, dumteng iti wedding anniversary mi. Rumwar kami, Manong Nemi, mapangkam ag-date, ka mag-lunch iti may isang restaurant. No, masilag to na di waiter. Good afternoon, sir, ma'am. Dito ti menu. Kumusta ko silap to ti asawa kang kuana? Huy, sabi ko sulasam ta waiter. Tsaka harap ko sanado ti parang grupo na. Kaya po, madamaka ko nakumangim nagbenopos kamaten. Abay man, napungtot ka manin. Oh, dito to order me. Ha? Okay, itad mo nga dagos, ha? Sana mitad nga dagos. Nalutuan ta pa ilaing. Manong oras? Awa may isang oras, ma'am. 15 minutes. Api nga 15 minutes? Ma'am, saan nga basta-basta ng lutuan at order yo. Ken kastamatan, adot sa bali pa customer. Naganar ngamin ditoy. Gabutan na imas ti makan ditoy. Iso nga rod nga ditoy kami nga umumay. Gabutan na imas. Ay, mga kaibaya-baya. Ay, ingkan. Oh, sige nga rin, sir. Ma'am, sir. Wala
Amo mo, Olive, nakaad-ado digiti, jak kayat ngo galim. Tabi nga nga kinayat nak. Deta nga rin yung isang problema ita. Gabutan na pudno akang ka. Oras sakit na pudno ak madarnel. Tataka din na damag mo? Awan. Kinoris siya. Saan nakapulos na timmalyaw sa bahaling babae? No pa'y, digitikas kanyak nga napintas ti trabaho na. Siyempre, ado ti ador bumanda. Yung tsak inaramid. Apay? Tapay. Gabuta, nagbali na ka na pudno kayong kaolib. Ken agbutay nga kinihapod Diyos. Tsakayat. Tsakayat. Di mo ketik. Ti agbasol. Ti Apollo sermon naman sa balik. Saan, sweetheart? Mamatay ka ron. Saan nga super natin pagsalitaan ta? Nagbayagan. Di na. Di naman ito order taan bisina kon. Kaya awang pa 15 minutes awang pa 5 minutes. Ngayon para kanya na bayagan. Mabisina kon. Paunayin, nagbayag mo ti servisyo na to yan. Ano ka nagbayag? Ako rin ka, ang mapagtagan akon, mabisina kon. Tutur ka. Agtal na ka, di ka mabayad ka nagsabot sa bali customer. Kami kong ungtan lang. Ungtan ka ata. Matimat kami tiraramidem. At data iti public place. Saan nila ko may toyin? Nagpaluto na ako man di balain. Intur madam, umay to dagiti anak ta, manugang gida po ko ta. Kuna, umay na ta kablawag, at dapat sang kabasik na sagana. Pinakater ko. Good for 75 plates lang. Nedan. Nagbayag kan? Ay, ma'am, awan pa 15 minutes 7 minutes lagi din eh. Yung gunam-gunam ko launay, ngayon niya alistuda. Ngayon na imas. Nasar mo ko natin. Tingnan, waiter rin tayo. Gingginad ka. Agdadamo kan sa? When ma'am, awan pa makabulan ko. Sumit lagayam. Nakagingginad ka. Ma'am, saan nga sakti naginad? Saan ka nagresolbay? Sinahan, ano ko? Ape, ungtam na yata, waiter. Dala, makanta ka natin. Kararagan na labaynan. Kinuna nagkidimlatan kalpasanan, kimutswaran na nga hanin. Ay, medyo napahot manong naimitin nagpanagkararag. Awan sa baling nga karkararagak, salon at mi asawa, stamat na nagiti anak mi, manugang mi nagiti apu ko mi, kaya nagiti mabisbisinan, sabi ko tamaka, maada, maipaay ka dakwada nga kanenda, nagiti mabisbisinan. Nabang-aran ng tirik na ti asawak manong nami tamunan tumisan. Napsug ngawinin. Kasi mo talaga. No mapagustuhanan, naisip man. Ito agad, misuot ka pa mabisin nga talaga. Ay, salamat. Sa ka lang nagyaman itan. Ito kung mapasakbay kimambot ka, kat nagyaman ka. Kat another, salamat. Yan, tagbayad tan. Manong nemi, ito din, ti waiter, ti supli. Nagan mo? Sir? Nagan mo? June? June. Okay. Ikang katitip. Ay, thank you, sir. Oy, agad ka, honey. Ato na data. Una mo na yung 50. Anong 50 si kamot? Sir, thank you. Oy, ibabawin. 50 lang. Mamotoy. Samon nga alain pa, ikat at aking kuwanan. Nagatumar na tali magasot. Taktakari. Nagitak ti ray-ray, ti isem, ti waiter manong nami. Itinted ko. Inagawid kami, sobrang unay tararamidam. At doon na tip mo. Saan nga supay ti panutem? Ayata mo, pagkasapulan di ubing. Alala. Agurka, ipaigid ko di kotse. Habay, maigid mo. Tutur ka di. Maginam na, Jay? Ay na. Joy. Agur-uray ti
customer na. Shine shoe boy? Man. Nagmasit pa sila pa natin ko. Sapatos ko. Hindi mo mayag kang urayan. Sasapo, pag urayan nagtikonset, di kag shopping. Asa nagma dito timol. Itulod ng korset, magnakan. Dati pag shopping mo ni. Nakmalawar, shopping. Dati mo, gusto mo kit, o kang kati pag shopping mo, kit, umisam ka manin. Tap na sana matagtakan nga uray, itideta nga pa nagpalapas. Nasiling mo't pala sa sapatos mo Uy, nasiling pa lang yung kasapulan di ubing, kasapulan di barito. Barito? Uy, barito na dyan Kasmat kita barito na tayo, waiter itay. Lamabit lang. Sige ron. Naisem manong name ti barito. Ay, good afternoon, sir. Malasing kayo, sir. Abay, namin ano na kon nga nagpasyan ka. Namin adun, sir. Ken basta, siyak di mang syan ta sapatos yung adot itadyo. Malaksit di ustos nga charge. Ikanak petitip. Thank you, sir. Kakanayo ka nga rin malablapsan ito. Idin sa lang namin sa nakalman, sir, nga. Nasyan na ito. Rugamon. Pagpalpalpak. Hapit na pag-standby dito. Sir, pangururayan nyo. Dito yo. Dito. Magasin. Banawag. Wan, sir. Apay managbasa kat banawag. Managbasa at. Kinabudno na. Idi last issue. Naka-ipublish sa kiti. May isang short story. Writer ka? Pinatbatas ko lang, sir. At ambisyon mo't biyag. Mga pagturpos. Kahit kung ito nagbalingan niya. Awan, sir. Bakit bagayong ambisyoso ak? Nangandagas neta. Bagam noon at ambisyon mo. Awan, sir. Magkita kita, naginad iti pa nagduruas ti ekonomiya ti lugar tayo. Ada ti panunot ko nga kwa. Napintas nga may ruki, nga may tultuloy. Nasidap ti panunot mo no kasta. Kastan sir, no, at susuro ko nga agbaling nga manurat, writer. Sa bagay, ti may isang manurat kat nasidap ti panagpampanunot na. A writer is a good observer. Oo, tama. Magitak lang ti may isang tignay kat makaramid akong ti istorya. Uy, kaskan ka, sir. Managtulong ka. Napintas nga rami din istorya. Alalakat no, nakaalakat ka idea kanya agad. Siya kali na lang tulungan niyo, sir. Ado kayo. Abay nga tumultulong kayo, sir. At syempre, itadyo kanyak day bayad ko nga ng serbi ka na kayo, at napinayon na. Tulungan day jay. Natulong nga kabutamok nga agsublin tumudla kanyak kasta. Nga mabalingadan tumat mang tulong kanyak. Agbalinak nga nasyatit sangwanan ni Apo Diyos. Titutulong, panagserbin day ta kinapo Diyos. Gusto ti ko na yun, sir. Ket, deta launa iti, kayat kung tungaramidan met. Indon na siyak tanda, adaan, natulong ang tumit, sir. Very good. Sige. Albasan? Okay. Uri no saan kong dublyanin, sir, katalagang nasilap. Tagabutan na laing ka nga shine boy. Eto Sir, adunay. Awang pang supli ka na naskan pa nga supliam. Nagdakgal ti may itultulong yung kanyang, sir. Saan ka ito nga malipatan? Di ba nagawid mi manin nga agasawa manong nemi nakitak na kita aduman nga ginatang ti asawa. Oo na yan. Sayang lang di kita. Olive.
Diyan na, abi ko mamasayang di gito. Kit ka, gamit ko. Agbalin lang sa diyang agbalin nga souvenir. Ya po aya, gatang ka agatang. Katuin, ito na awang kwartatan, di ilakok tumat di gito. Kaanon to nga tangawang kwartata? Ito nagretiro kan. Kit agpinsunak tumat. Datang ito na awan yung sugal mo. Ilakom tun di kita. Ay, po, Arnel, lang ka nagreklamo pa. Sikat nang tadya yung pinag-shopping ko, di mo Kad sika, manunga tama ng tinted mo ka na dyan nga shine boy. Nagdadak sa kanimo. Makitam? Napipa ba itulong ko. Ngim sika nga, agas-gasar ka lang ti kwarta, konsel serbina. Sika mo lang, kuna nga da serbina. Ito awanan ti kwarta, ilako to ka dito. No, awanan ti sugal mo. Kat awan to mated cooking ka. Di ag ilakom na dito collection mo nga bag kanda dumapay. Ugali pa ay manong name iti asawak. Iti talaga nga naungot. Kasi di makasangpet kami manong name iti balay. At alabasit sa nga naurnos. Na-disarrange kada iti tugaw anong name. Dada, bugkawan ng tundi katulong. Hinday! Ay, ma. Ano to mo, Bram? Adalang inaanak sa Diyos silad ko, ma'am. Kinaman nagdada. Oy. Amo nga bugkawan na takatulong. Ano ka saan? Kinaman darabid na? Sa, ma'am, adalang amin nakandalapos itahay. Sino kuman nakandalapos? Sino kumataon to? Kikisisikalan to? Alasan ka nagungat pa, di ka marigatan ng gungat tayo. Tagdagor ka man. Lanaurno Sam. Uwan ma'am. Ay, makikiktot ka, Olive. Di ka kasano nga jak dilawan jak katulong. Hanaw mo braen ti ubrana. Ngurubong ubrana. Kinapa datapan eh. Nakataptapok, kamat ka nagdalos. Iday! Ay, ma'am. Abay, ano na, darakatap-tapok? Ay, mama, nga tapok doon. Taan na nga saan? Ala, punasam! Punasam! Kinabudno naman nung name katahawan unay tagpaot nga katulong mi. Kapo iti asawa. Nga ori, iti pailain. At darig iti anak mi, iti sidong mi. Iti agbasbasa da pailain. Alaga? Uri digit anak mi ket dilawan tet kinapo pungtot na. Nang rona na kosta nga maabak ti sugal. So sapo. Diyak pakit pa na puutan ang nangabak. Adamot sa paminsan no ka naisom nga agawid nangabak ka no. Ito no kan maabak manen. Ganyan. No talangasan ko nga lata ipatpatig ko na kita. Ang gusto ko mga isinak. Yan diyak kaya tumapukawan ti ina digit anak ko. Diyak kaya tumakuna nga broken family ti pamilya. Inananusag lata. Tanangarod. Kadipatpateg ko isuna. Dimdeng manong nemi, di kiti anak mi, manugang nagapuko mi, ti data nga anibersaryo, ti kalay sami, ti asawa. Agad naragsak kami. May sadang kumablaw kada kami, ti happy wedding anniversary. Narakupen da kami. Ihagda kami, ibeso-beso da kami. Naruna ka nagiti apo ko, mi manong ni. Lolo, grandpa. Abay na, abog. Ang kipay nga retiro ti trabaho? Dandanin. 5 years more. Di senior citizen ka nga ro din. Why? Ito nagtawan ako ti 65, sundot pa retiro. Oret, agwapo ka lata, grandpa. Himnilo, grandma, pumangpangit. Napay pumangpangit ko na. Alamangig na ka. Ustomit, naungit kami ni grandma. Namot tumisim na taduma. Naroon na maabak ti sugal. Apay kami nagsusugal ni grandma. Alagi ti tagpalapsan na ti oras sa tao mo dobrana. Nalpas na matin ti obligasyon na kada mami kada daddy yo. Giti parents yo. Giti anak mi nga talo. Nalpas matin. Iti di ubing dan gito anak mi agad isumot at kalalay nga agaw awir. Sijay.
Ay, hana nga nabaybayan ita? At na ko kita mapan makisugal nga baybayan dat anak da? Awang mo, namat na baybayan ita. Dadya lang, malpas na trabaho nan, adat eskwela na kita, anak may din, adat balit elementary da. Mapan makibingo, makimadyong, tungit. Yes, siya. Imbaga, grandpa, tatakal sweldo yo. Tano saan? Hapakano, saan nga nakapagretuar di kita anak yo? Wala. Nagastos ka no, ti asawa nga manugal. Ang mali. Ipat patigunan ni Grandma yo. Ad-adang impatig ko ti asawak ng di kita anak ko. Abay, Grandpa. Gabuta, kasapulan niya patig ko ni Grandma tapno saan nakapanawan. O, kidamkit pinanawan na kami di kita anak mi. O nata, at sarili nga pamilya. Gawin. Dududwa kami kini Grandma, agraman kini Inday nga katulong mi, ngam dandani man di mauman makaanos ni Indayin, pumano tumanen, mga lakam tumanen sa bali katulong. Manong nemi magustuhan mi ti restaurant nga papanan no ada anniversary mi, birthday ko, birthday na, ta asawa, ket dayay. Ni manin June, ti serve ka na kami. Ay, dito man nila kagurgurak nga waiter. Apa ko mga kagurang? Pangit. Pangit no naggwapo. Hi, June. Hi, sir, ma'am. Sinot ag-birthday kada kayo, ma'am. Siyak, abay. Adre kalom. Sorry, ma'am. Happy birthday. Tinegalo yung kanyak. Idaw-dawat ko. Sabi ko tatarabahin na kayo ni Apo Diyos. More birthdays to come. At nanto kumapay pa nag-birthday. Kaya ko bakit kayon lakayak tumitin makita kay Tupay lang. Kablaawang kay Tupay at happy birthday. Akit masiputan tumanin ti asawak namang tidakit tidakilati. Gusto, adulo ni dayta. Tagtagari. Isus po ay. Agsublin tumutla kanyak na gitoy. Patpatsem. Wine. Kat siyempre, makita ak tumatmanen ni Bong tinagan na dadya Siansyu boy manong. Kat siya ni June, di waiter, Bong, di Siansyu boy. Dagi to'y manong nami, iti may isa ka na kitay, kang runahan nga jak malipatan. Nga ikan tulong ko na. Agsiputan niya, serbisyo da, sursuro ka. Sir, thank you. Alawin la. Manutaw mo. Hindi kat barito ka, itakat barukan. Na kayo, sir, di ka pinagretiro? Hindi na ito natawan, nagretiro akton. Sita, sir, bari nga kikita tayo Tupay. Apay, baro akon. Agsardang agmatan ang agsyansyos. Wala. Hamad kang kanahin nga dito ti pag-ubraak. No saan kan to makita to pwesto, di pakakita to pangarot kang ka. Baring nakita tan Tupay, sir. Gabot saan ka malipatan. Urengatan manayunan pa iti adu nga tawen. Di lang ayo, di kayo tupulos malipatan. Kalagit sabay nga rin kikita tayo tumanan. Nagretiro ak nga ruden manong naimigal siyempre. Inot ti asawa. Ngayon in-withdraw. Ti retirement fee. Gapo manong naimi idibisyo na nga sugal. No awan dito'y balay. Hinday sa dinutayan ni mamo. Ay, lakot ni Sharon. No awan dito'y balay. Kada ito magsusugalan. Pagmanta na kaanos ka, Inday. Dandani sana kung makaanos, sir. No awala pagpaspasahay nga kabsat ko. Alaga nga pumanaw ako dito. Anda pagpaspasahay maya? Hindi. Ito naggraduaran ako.
Di bagik tumatin, di panunutek, sir. Pakagigkatag tudtuin, ito no, agasawa kam ka na di boyfriend ko. Damala boyfriend mo ya. Nimit, sir. Apay, kaputa katulungak, awan boyfriend ko. Agad no, agasawa ka ito, agad aguni kanto lang, no, may na agad, di ka regaluwang ito. Thank you, sir. Nakasaysaya at ka. Ngem di asawang, pangit. Sungit. Ano sa malatan na di asawa. Talaga nga, nanusak, sir. Sir, nukas na nga bumali ak, di na kayat. Kahit umasadag ka kanyak no ka, kasang matararami dakin ka, sir. Umasadag ak, sikat mang tad kanyak. Nagdakil ti may tultulong mo, sir, nakasaysayaat ka. Manay nayunan, titawan mi nga agasawa manong. Siyempre, adun nagitay madmadlaw mi. Sakit. Alawin kami nga pa-check up. Adun nagitay resedo maintenance. Paglagi din dati ko nada nga PhilHealth. Kada senior citizen discount. Ada man pagpalpaling atak no ka manong name di talikod. Naggargardena. Erindot ti asawak manong name isut alis to magrakaya. Kapag mat exercise na. Exercise adya ima na. Ramay na. Kiwar iti piyasa ti macho. Nagikatan ni Inday manong nemi. Kat ko na ti asawa. Mga halakaman sa balik katulungan sa anin. So pa yung susuldoan ta. Naglagi pa saan akong nagsusuldo. Pensyon lang yung malulad sa pensyon ko. Kaya ibusan mo ti urnong ta. Hoy, Olivia. Kahit mo ka din nga agbalintan tong agpalpalama. Agsarsarukod nga agkuykuyog nga mapanagpalpalama. O pa kung magpalpalama ta. Adaman di kita anak ta. Napuutam ka din nga may data tinulungan. Inikkan. No, kastaman ti mapasamak. Kas pagarikan. Alakit makangagtanto ati nasakit nga sa o di kita anak ta. Anyang amin ano yung amin di kiti ornong yo. Apay nga awang katulong yon. Taumat isweldo yon. Kunada. Sekando pabasulan da. Gapot na di mo matlangin isardeng ti panagsugsugal mo. May ibus mo di kiti collection mo ka nagiti bag kanda dumapay. Di mayat. Tagimata nga. Kada kita. Ita kita dahil inotek no awan maitad mo nga isugalan ng ilakok ti kita. Itinalakan nga presyo. Ay, Olivia, uri ka digiti ko dilayang nga nataingan ka, natangingan tan, ngagbalbaliw ka. Si kaman kindi. Sa itanti ayan digiti tinutulungan, malaman. Nabayag mo nga saan nga napan ti restaurant na. Kaumanay latan nga, ananusan tan ati, adda nga masida. Hey, dana pa ti kaluksuksaw ko. Kang kanayon nakipan ka na dyan mas putahe anak lakod ng restaurant, class ng restaurant. Uri birthday ko, birthday mo, anniversary ta. Awanin, dito na ang mga talyawan na kita anak ta. Tumawag-tawag ka kadakwada, ikada kami maanit kaya sa pula nga. Awan, isugal mo tumat lang muna da. Gusto Sika ang amin agkid daw kadakwada, honey. Tas sikat ikanda. Naging gangad dapay la kwarta, agkid daw kadakwada. Naging ka nga dapat lagatan ko ti agas ko. Kitnong sakita ka, kitno awan ti pa hospitalyo kanya ka. Hanggang dakil ba't uwan yung pagyamyamanak, Olivia. Nabayagan nga sana ka ng hospital. Sa aklamapan ti hospital, nalas ka yearly. Ngayon pa nagpa-check up. Kasta unay ti panangan anawak iti asawak manong. No kaano pa nga bumakat isumat adada nga panagsugal na. Nebus na dagiti ginatgatang na idi. Ketrugyan nan nga ilako manong nemi. Dagiti appliances diti balay. Oy, awo mo dati tibin. Awo pagbuyakon. Yay. Nangipanam ti TV, Olive.
Gimatang. Gimatang at inlakom. Nagsusapo. Agpanglawtang matan. Ha? Susaya po aya. Unay kamatan. Isarding mo ngaminan tagsugal. Inay ayabak manong na imidigit anak ko. Magbagaan nyo madinayo, kumarkaro matan. Linabusan nyo matan di balay. Papa, kaya nakasalukat na. Insugal amin nanti inayo. Unay madayat ang abakatan. So ang tula sumardeng nga taan yung tunawan isugal nat. Abi ipalubos yun. Kasano nga daki. Ilibas naman. Abi kami nga, saan nyo nga tinggar? Kapag sinotag ko na nga jak tinggarin. Papa, no ko mga min idikit, pinadas yung tinungpa. Ay, anak ko, hang kumabaling arami din. Dagim datat solusyon na, papa. No, hindi ko mapailang nga paraparitan nyo ang sugal ni mama. Tatinong payo. Baka, isot pa sardeng na. At atong payo nyo ay. Agsardeng atong payo kita panawan na tayo. Papa, saan nga panangirurumen, iti panangdangran ti may nga tao, no pakaisurwan na. Dahil kumakit, pakangagak katigas ta. Takas ta ka di pagpakat mo ka nagiti apo ko. Kaya mo na. Agbaot kami Pakit din nga saan. Saan da kayo idi binabaot? Wen, saan da kami idi binabaot, papa? Nga magbaot kami ita ka nagitanak mi. Nang runakit ni. Sa balitan tip tiyempo. Saan ka kada kami idi. Nga talaga nga natsingpet kami. Nga nagitanak mi ita, permi. Gabot environment. Gabot ka nagiti may pangapti teknolohiya, digiti gadget. Manong nemi, no agpatulong nga kadakwada sandak ikan pa. Ada pensyon nyo, umanay dayta, nga para kada kayo. Di kayo matagsaksakit. Umanay dayta, nga para kanin nyo, kastamatan gatang nyo maintenance nyo. No dumawat kayo, baka kahit yun lang ti dumawat, tapno itadyo ni mama, nga isugal na. I'm sorry, papa. No di among isurot ka, asawa yo, king kana ita. Da kami, timang lapad. Saan yung ikan sugal na? Huwag nga magilako, tapay dito kat maibos to ilako na. Baka kit ilako na nato house and lot. Di awang pagyanan yun. Kumusta kayo, Jikot sa'yo? Nabayagan ka, Jack, inusar. Usarin nyo mat atap no saan nga perde. Daan sa pa yun. Gumatang kayo, di ba rin mga kotse ko na kumaangin, ano nun nyo pa Di kayo samot ni makapaspas rin. Halahan ako. Basta saan da kam tulaki di baybayaan, talaga nga sa aming nakaya. Uwan pa. Handa kayo baybayaan. Nugas pagarigan ta kasapulan nyo talaga nga mga sikaso kada kayo. Dakam to nga kakapsa tagtitindo nga mga sweldo tagbaling nga caregiver yo. Manong nemi saan nga rimuarte asawak. Ay, hadakad ta. Di ka rumuar. No, rumuarak, papanamanin ko na. No sana ka rumuar, di ka rumuar ko na. Ka maawatan, Ardel. Salsalud-suting no di ka rumuar. Tano, awang papanam. May katakwa. Inta, alan di pensyon ko. Kalpasan na. Tantumangan ti restaurant. Itamang pa Idi ta ore aga na bersarita, idi ka talaga nga. Wen, kaputa talaga kasapulan nga, ginot tata. Ne, napumutin linabusan ti balay. Gabot ti kinasugar mo. Itahawanin ti sugar mo, di aksardang kan. Gantulat ta. Susapo Bagakit adut utang mo. Bagakit no, dan tumangin baga, mang tawag kanya, oy Arnel, taasawam, di agbayad utang na, sikat bang bayad, tukunanda. Ay no, hamom, no, aramidam di kasta. Nga nag-uutang ka, ngawan pagbayad mo. Ure, bakit kan? Ure, lakayak matan. Baka itamatan nga mapasamak nga agsina ti dalanta. Mabalinak nga isina.
Saan ka kayat ng isina? Yung tarik na ita. Ay, no, saan ka pa ilang agbalbaliw talagang papanawang ka ito na ito nga balay. Kahit mo, hindi mapahanak ka rin kita anak ko. Kapang ka, agyamang ka no, damay sa aldaw mo ka nakwada. Baka kit numapangga kita, hangkapay nakastrek, kit intun ka ano pa nagawid yo. Kunan to di anak mo, una di manukang mo. Awan utang dangan yung baganakin. Ay, napyo kumamot nagbaling ka nga na siyat nga ina, Olive. Ano ba yung kumukansak nagbaling nga na siyat nga ina? Wala, na siyat ka nga ina, saan ka na siyat nga asawa? Ano? Kada ko mainararami ko king ka? Di kinasugaldor mo. Lega grubatan. Tawa. Ang baranta ko dati ko kotse, kinabayagin sa angon osar. Nagkuyog kami ti asawak manong numanin tumaliyawak. Iti pakakit kita idi kenibong nga may isang shine shoe boy. Na? Shine shoe boy. Pwede mapang kami ti restaurant, manong nami papanamidi. Ni? Aw matay. Ti restaurant nga papapanantay di. Sa balay matandag yan. Nagsaludsudak. Ay barok. Magsaludsudak man kang ka. Apay na datata. Restaurant dato idi. Ay idi atata. Hawanin, nalugin. Nagsaran. Sa balay nga kawa. Hanan nga restaurant. Basta ya. Nabayag mo't gaya mga sangkang nga. Rimuar iti asawa. Ito nga ita tinaimas nga panganan nga restaurant. Dada sir na nabit pa deta, pa'y makatawin. Nanginan sa amin unay ti maghatang dita. Uno presyo da. Kaya nga at first class nga ron. Hotel and restaurant. Isut na panan mi manong nemi. Kakaasya ka nang iparking di kotsek. Kabuta. Ano na makatarayan. Medyo sarde-sarde. Daan mo't kami na nakaskadaan ko. Kaano na ito, edi? Daan hindi nagretiro ako. Sakit ni, manong natawan. Edi sumrek kami ti restaurant, manong nemi, adot tao. Awan samit bakante. Kat mabisina kon, Arnel. Amamunta no mabisinak na pungtutak. Alalala, kag pungtut ita. Ewan gaway bon. Bakit kan? Lakayak mo tayo. Sige. Nay. Ijay tangang suli. Umayakan. Adan sakit dimet manong nami in bilin ti aking kuka ti restaurant ng senior citizen. Naroon na makita da nga talaga nga medyo kubon. Adadwa manong nami nga waiter nga masideg. Mother, father, papa, mama. Dito kayo, sir, ma'am. Ha? Ay, assistant na kayo. Ay, baka pag na kami paila, alright, baka matulid kayo. Day, sir, ma'am. Tuwa kayo dito. Pahinga da kami nga dagos kita dun sa matigit agur-uray dito, ha? Kasta kami tinibiling nga da kami, sir, ma'am. Nukas ka da kayo, kat assister da kayo nga sigod. Senior citizen, manutawan nyo ka din. Samon ka sa lunsudin, manutawan mi. Basta nabayagin na si Diyos citizen kami. Alala, muti-unti menyo takitanta. Apo, santan sama na kamaylanan, bakit? Honey, ti presyo di gitoy. Sa bali sa balita. Iya pa, magingina. Ay, barok. Hangkam sa lag, tuloy ang mga dito yan. Apay sir, wow. Hami kabaylan ti presyo. Dapat na kita nalaklaka. Ingim oren, no nalaka kita hamot nga naimas. Hindi kita naiimas kita, isupit ka doon presyo. Mabiglang sa, ipakamok ni manager. Ay, saan na nakababay? Amon, sir. Manager, isupit aking kuka, sir. Ni Sir June. June?
Sir June. Na napampanunong tayo maranal lakay. Hani, Sir June ko na nan. Tiyaking ko kakado kin manager dati nga restaurant. June. Kawan, nagatulagnagan ti June. Dili sumungad manong name ti guwapo, langana iti executive. Good morning, sir. Ma'am. Kumusta kayo, sir? Didak malasing? Alas-lasinin ka, kas lalakakit. Dadan nakikita kang kaidi. Sir, malasing kayo. Ori naman nung tawon tin ay nayon di edad yun. Gabutasan kayo malipatan, sir. Malagip yun ti restaurant kang kanayon kayo, umay? Nga nagsara itan. Nabayagan nga nagsara. Siyak ni June. Ikan nyo didakkel nga tip. Ay, sika. Uhin, sika. Ay, honey. Malagip mo di ong-tam nga waiter. Pangit kong kunam nga di mo kursonada tilangana. Isun hito. Isun ni. Ay, isun aya. Iya. De, waiter, idi. Waiter, idi, ma'am. Idan owner and manager ti may isang restaurant. Hotel and restaurant. Nagdakal tin itulong nyo kanya kidi, sir. Nagbasbasa kidi. Hindi. Tag-ikandak ti dakal kati. Nagdakal din itulong na giniintay nyo. Urek lang makaluhan, nakakita ka na kayo. Robert, sir, kaganginaan ka, imasan mo tayo. Isutin ka orderin. Ngaramidin da, dutwen da. Desaryo. Wan, sir. Itamid lang, sir. Ay, na. Ilibre na kami. Wan, sir. Agabot adadupay nga amang dinted yung kanyak. Ngimiti libre ka na kayo. Kahit no kayat yun. Kahit yung lagi din nga inaldaw nga kayo dito. Ay, hamat ka maman nga inaldaw. Kababay mo't lagi. Kaya da pamilya mo, adan. Adamat ang duwang anak mi. Anamat trabaho dyan asawam. Dua kami. Isot mang mamanage da hotel. Dito may restaurant kanya. Nakas kasano lang, baka no, mangi pasdag kami ti branch dato restaurant kan hotel iti sa baling syudad. Hala, congratulations, June. Dahil di may sakang runahan ng inaramat ni Apo Diyos ka ng tulong kanyak, sir. Manulang na tinindad ko. Manulang ka na kayo. Ngam tunggalag ka sa pulan na adda kayo. Dahil iti mang sumbat, iti ka sa pulan. Gabutan na siya ni Apo Diyos. Kadigiti na siya. Wan, sir. Pakiuray Kinapot nun So, gabot adot, nga adot customer. Iti second floor, damang angin nga party dita. Kakasta. Adapay kaya magkando nga kansaran na. Uwen. Adapay conference hall Kasta. Nagdakil kayam na ito. Adadagiti ko empleyado iti City Hall ken dagiti opisyales. Ada ni Mayor. Mayor? Uwen. Sino kan itan ti Mayor? Nabayag sa akin din sa anak na nagbutos No, da eleksyon na hindi kita. Solitat ti mga nagbutos Tukong ko sumalaso dagiti o politiko kung ko sa bali niya ti Mayor ita. Nagasaysayaan. Natulong. Basta. Bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Ay, nakababain, John. Iyam amutikas kada kami. Ay, nakita, tas kada kayo, kita natulong kayo matidi, kapigpig sayo. Baka no, saan lang siyak ti makalagip kada kayo. Katagiti aming natultulungan nyo. Nagpangatong agpeso manong name ni June kabayatan ang mangmangan kami. Again, enjoy kami ang mangmangan iti asawa kaputan na imas. Ay, honey, ibagam tuman nga mangi-take out ta.
Sigamon kung dayawa at kung dawayang pet kinasiyat ni John. Iso nga ti manager kin owner. Api ko mga imposible nga sana kang ikan, anak ta ikan. Kadagyamyaman ka nagitititip mo idi. Nenat ko ikat ka igaw-gawid nak idi nga ikak saan. Ibagam nga 50 pesos lang itip ko. Kinamkit ka sa pulan na kadagidi nga oras. Alalala ka, may ibusan tamin, nakimas. Nakimas, umaytan tumarin. Kung na nga, inaldong umayta. Aramidan ta, ang damat ko seta. Idi umulog manong name iti duwa nga lalaki. Ni June Kenti Kaduana. Iso nga taday ita ti mayor. Kayawun at talaga nga ti mayor. Iso tagda mga mayor ita. Kadagturong da ita yan mi manong. Tata, sir, ni mayor. Kumusta kayon? Tata, tidak malasing? Napagilalasin na kang ka, barito ka idi, nagbaling kang baro, ako nam idi nga, hangkanton nga makit-kita, at agsarden kan nga, siyahinsyo. Sika idi mang palpasilan ti sapatos ko. Tata, arakupan ka man. Siyak, arakupen ti mayor. Magasangit ak diragsak, tata. Kung nakidi, ano saan ka nga maureng pakita ka niya, pasapul ka. Pasapul ka kadagiti bodyguard ko. Ay, nukas tasik ati ka barbaro nga mayor. Wan tata, malagip ko nakidi. Nga, may saka writer. Nagtultuloy ako na writer. Nasidap ti panunot ko. So nga, nasyak to, adagundaway na nagserbi. Papintasek. Dito nga lugar. Sa anak, nagkurkurakot. Tembes, ngumay kanyak. Teko na dang SOP, Standard Operation Procedure. Tamayat ka man muna saan tata. Ngam naruwaman deta. Dagitoy, saan kong ibulsa? No dikat ited ko nga tulong, kadigitek kasapulan ti tulong. Iso nga, kadigitoy, biyang ko tagsapsapul kadigitek kasapulan ti tulong. Priority, timang ted tulong kadigiti intelligence. Digiti awang pagadal na, pagadalagi na. Digiti awang pagpunan na, ikak ti pagpunan tat negosyo. Digiti kasapulan, niyam na kasapulan ta. Nasaan ko akaya? Nga po iti sweldo, kanagga po kadigiti masapulak kadigiti business ko. Tadamat negosyo. Negosyo? May sak nga, may sak kadigiti partner, kadigiti na dumado mga mall, at share ko sa diyan. Kang ronan na unay, nga ti i-share ko nga pwesto kadigiti mall, kat paggatangan ti sapatos. Kaputa na padagganyak ti sapatos. Iso nga di business ko, naglangla ko ti sapatos. Huy, as dagayam, mayor, bong mayor. Malagip yo. Nga, sa mo lang ulitan dyan ko. Ayun, malagip ko. Yung nga iso itatagda mga presidente. Abo Bongbong. Ay, Mayor Bong. Di agawid kami ni ti asawak manong nemi. Kita mo kadlaeng. Ngaya, kaslasaan nga madanon nga stoy nga panawan. Ay, sapay ko mata napigsata pa ilaeng agnanayon. Olivia, tapno, makapagpasyar ta. Mapantay di restaurant ni John. Mabalinta matapasyarin ni Mayor Bong. O redya balay na lang, ti papagpasyaran taon no, ti City Hall. Ay, po.
Ano nga tanong dumawat ka ti kwartada? Tapnuan niya. Tapnuan tayo sugal mo? Oy, Olive. Huston da ito. Umanahin na ti pension ko. Nga para karata. Igatang tati agas ta, maintenance ta. Igatang tati bagas, kada groceria ta. Umanahin da ita. Kaya agmulat ta tinatang itilikod ti balay ta. Maapresko ti sidain ta nga nateng. Agtarakan ta pa iti manok. Tapno di kas takit karne native nga manok. Ipaunag ta. Kina daw ta ginapo Diyos. Nasapay ko matamanayon ti biyag ta. Ket maaramid ta pa ilang tagpaspasyar. Nintapasyarin ni June, nintapasyarin ni Bong Mayor Bong. Kaya ang tagpaspasyar. Di mo kayat ko no, maminsan kumakit ta rin. Padasek sublan maminsan ti agsugal. Po di na Pimpinas lang na gumatang at baraka. Tada talagang ti ayam tin na tong 8 nawan taya na. Yan nga rod, ti magunod mo nawan taya. Hindi kita pinitak talatan Ay, kita lawan. Uno madyong. Ay, dududwa tamet. Mabaliit, madyong nga dududwa. Tatno lang mapagustuhan ti asawak manong deta. Noon bramin, malpas mi nga kitaan, di kititaraken mi, di mula mi. No saan kam nga rumwar, ken ore rumwar kami, in kami ti beach. Adalat ay tugtugot na nga inipis. Umagan, pinitikan ko na. Pagpintasan na manong nemi agad saan nga talaga susugalin ti asawak. Kat nuwasta nga anniversary mi, manong nemi, birthday mi, kaya mapang kami akin ni June. Kat numamuan ni Mayor Bong nga birthday ko, anniversary mi, birthday ti asawak, na dyan. Iso ti pumaala. Iti agdama manong nemi agad napigsakan pa ilang iti asawak. Pagpapipigsahan mi, pagpalingitan ti panaggarden mi, yan panagpaspasyar mi, panagpagpagnapag namin. Mapansumarongkar ka iti anak mi, mapansumarongkar ka iti gagayim mi, kakabagyan mi. At dapay lang ti kutsek, pasaremat mabulukan kami no daduma. Napya lang ang alisto kam nga makadayo, no kasta nga aglogan kami, at da kutsek nga pang service mi. Manong nimi amok nga saan lang nga kasjay, iti maisupapak kadigit na aramid ko nga tulong. Prinsipyo kami idi manong. Tumulong ka, samon nga ururayan pa iti supapak na. Dumteng tulad ta. Datulayangan salon at mi nga gasawa. Kat dakilan da ito nga tulong nga subsubli ka na kami, babahin ka ni Hapo Diyos. Dito iti pakasaritaak, manong kunak no pay amok nga inonaak ng sikat. Agyaman nagtaanos mo nga nangurnos, kalpasan nga inak insen keng ka, ti Italiana, through your messenger. Tuwing nga rod agyaman, Arnel.